Guys, kamakailan kalalabas lang ni Oppo Reno 3 at ni Oppo Reno 3 Pro. Ngayon, eto na naman si Oppo. Naglabas na naman siya ng bagong Reno, ang Oppo Reno 4. Hawak na natin ngayon dito ang 8GB of RAM, 120GB of storage, no? And grabe, pag sinabi mong Reno, ang unang tumatak sa aking isipan, no? Magandang kanyang camera, very stable kanyang video. Tara, tingnan natin kung ganun pa rin ba itong Oppo Reno 4. Ako nga pala si Richmond, ng Gadget Sidekick. Samahan niyo ako, unbox na natin ang Oppo Reno 4. Let's go! Ayun, na-unbox na natin ang Oppo Reno 4. Masasabi ko siya out of the box. Ang nipis niya, ang sarap hawakan. Sobrang gaan niya, no? Guys, isipin mo, hawak nitong phone. Ang bigat nito ay grabe, 165 grams lang. O, di ba? Sobrang gaan at sobrang nipis. Tara, tingnan na natin kung ano ang specs nitong Oppo Reno 4. Itong Oppo Reno 4, no, meron siyang Qualcomm Snapdragon 720G na sinamahan pa siya ng Adreno 618 na GPU. At ang hawak natin ngayon, 8GB of RAM, 128GB of storage. Yan ang only variant na nilabas ni Oppo para sa Reno 4. And take note guys, 4G lang siya. No? Meron siyang 5G variant na hindi pa lumalabas dito sa ating bansa. Siguro, pretty soon. At guys, ang kanyang display ay 6.4-inch Super AMOLED 1080p na display. Wow, Super AMOLED. Pag once na sinabi sa akin, Super AMOLED, maganda ang kanyang display. Okay na okay under the bright sunlight. Then, sinama pa siya ng Android 10 na ColorOS 7.2. Ang kanyang main camera, 48MP. Tapos meron siyang tatlong supporting camera, no? 8MP na ultra-wide, 2MP na macro lens, at 2MP na depth sensor. Ito, ang game changer, ang kanyang selfie camera. 32MP na wide lens. Grabe. Pang super selfie ata ang habol nito. And of course, syempre, sinaman pa siya ng kanyang depth sensor kasi dalawang kanyang mata sa harap. Panalo ang kanyang camera. Jump pack na jump pack. Then, of course, ang battery niya, 4,000 mAh and support niya fast charging up to 30 watts. Wow. Mabilis yun. And of course, yung charging niya, kaya na support ng VOOC 4.0. Yun. Tara guys, pasyalan na natin kung anong pumapaligid sa phone na ito. Ito ang kanyang loudspeaker, USB Type-C,
microphone in, at kanyang audio jack. Then sa kabilang side do, kita natin kulay green ang kanyang power button and wala na. Sa ibabaw, malinis na malinis. Ang kabilang side, ang kanyang volume rocker and of course, ang kanyang SIM tray. At tingnan natin kung anong nilalaman ng kanyang SIM tray. Woot! Ba, dalawang nano SIM at isang micro SD expansion. Lagyan na ng 512 na expansion, aba, panalo. Wala ka na ibang hahanapin pa. And of course, sa likod, kanyang quad camera, may LED flash at ang kanyang Oppo logo dito. At meron papakita siya ng guys. Ito, pag tinamaan sa ilaw, may OP. O, diba? Ganda, no? Saucy itong phone na to. May magandang pagka-design niya, no? Very, very elegant. Parang designer bag lang, oh. Yan. O ba? Then, sa harap, dalawang camera. Yun. Then, masasabi ko sa inyo, no? Pag swipe ng left and right, very, very, very responsive. And ang kanyang display, no? Super AMOLED, sobrang bright. Ang sarap tumingin dito sa phone na ito. Now, tingnan natin ilang mga benchmark na gusto natin malaman, no? Sa Antutu bench. Binigay siya ni Antutu ng 281,000 points, so which is, well, pretty average naman sa Snapdragon 720G. No? Kulang-kulang talaga umabot siya ng 300, pero hindi nga siya talaga umabot ng 300. So, CPU niya 99,000, GPU 72,000, memory 52,000, at kanya UX 55,000. Now, tanong natin si i22 kung anong binigay ng score kay Reno 4. 162,000 points. Well, okay lang. Not so bad. Sa Geekbench. Dito naman sa Geekbench, no, 566 ang kanya single core score. Then, multi-core, 1,750. Ito gusto natin malaman. Si 3D Mark. Si 3D Mark kasi ito yung nagdedetermine kung okay ba siya for gaming or hindi. So, makita natin ang slingshot points niya, no, 2,538, which is okay na, average for gaming. Since ang Snapdragon 720G na nasa loob na itong phone na ito ay build for gaming sa mid-range level. So, check natin si DRM info, no? Tingnan natin kung anong binigay sa kanya. Meron siyang Widevine na level 1 security, no? So, meaning pwede tayo manood na Netflix ng HD. Ito guys, dinrain ko ang battery down sa 16%. And ginamit natin yung default charger niya, no? And guess what? Kaya sinasabi ko na under-promise and over-achieving tong phone na ito. Nakatanggap tayo ng 35 watts na charging. Despite 30 watts lang kanyang charger. Then, chinarge natin all the way hanggang 100%. Aba, nabot tayo ng kulang-kulang 54 minutes lang. Oh, ano sa inyo guys? Mabilis, di ba? Despite maliit lang kanyang battery, pero mabilis na ang kanyang charging speed. Then, check natin si PC Mark Test, no? Sinet natin ang phone natin, no, sa medium brightness and naka-achieve tayo ng 9 hours and roughly 30 minutes ng screen on time sa phone na ito. Siyempre, Super AMOLED na siya and at the same time, 4,000 lang kanyang battery. Well, pwede na. Hindi siya ganun katagalan pero mabilis naman siya mag-charge. So, not a big deal naman na ganun ang kaya na i-achieve na screen on time. Ngayon guys, magpo-proceed na tayo sa gaming. Check natin kung okay nga ba siya for gaming. But before that, meron tayong unbox na kasama niya. Ite-test natin sa gaming ang Sabbat Vooplay Reef. Tara, i-unbox na natin itong TWS na ito. Woo! Uy, ganda ng logo niya. Andyan yung logo ni Sabbat. Pagbukas natin ng box, meron siyang mga catalog na kasama, no? Step 1 pairing. So, yan, tuturuan ka na paano mag-connect. Then, masabi niya, hanapin niya si Sabbat Vooplay. So, tetest natin yan. Don't worry. Tingnan natin kung ano pa meron dito, no? Wow! Meron pa siyang pouch na kasama. Then, of course, kanyang instruction manual. Wow, ang dami palang colors meron nito. Woot! Tingnan natin kung ano pa meron dito. Malamang ito yung kanyang charging cable. Na USB Type-C charging cable. Wow, ang ganda ng case niya, no? Parang leather finish, leatherette finish. Kita natin yung ano na mga guhit-guhit. Parang leatherette nga talaga siya. Medyo saucy
Itong, high-end naman kasi talaga si Sabbat. And sa likod niya, makita mo ang kanyang USB Type-C charging port. May Sabbat logo pa rin, no? So, pagbukas natin, yan, kita natin na color beige ang natanggap nating unit, which is pretty nice, no? Pero, medyo kakaiba lang kanyang design, no? Alam mo anong naiisip ko nung una nakita ko ito? Parang biogesic, guys. Medyo okay. So, pero nung sinuot ko to sa tenga ko, very comfy siya. To be honest with you, okay naman siya. Though medyo feeling mo na parang may nakakabit na biogesic sa iyong tenga, pero yung sound naman, okay naman. Panalo naman kanya sound. Siyempre, tatak Sabbat to eh. So, ito ang kanyang right buds. Okay. So, ito ang kanyang left. So, ngayon, prepare muna natin kay Oppo Reno 4. Buksan natin ang ating Bluetooth. Kita natin si Sabbat Vooplay. Connect lang natin. Very easy. Ganun lang. Out of the box, pindot ka lang ng pair. And, ayun na, paired na siya. Connecting lang siya. Then, in a while, ayan, paired na siya. Yun. So, ano pa bang pwede natin gawin kung hindi ikabit na diretso sa ating tenga? Tara. Next thing to do, ano pa, kundi paandarin na si Mobile Legends. So guys, pag in-on natin ang Mobile Legends, ito ang setting na pwede natin achieve, no? HFR mode naka-on, then graphics high lang ang kanyang graphics na kaya i-attain. Now, itry na natin mag-play ng isang game. Tingnan natin kung okay nga ba siya o hindi. So guys, ganito ang kanyang gameplay, no? Very nice, no? Very smooth naman kanyang graphics, no? Wala naman nakitang problema pagdating sa kanyang gameplay, no? Hindi naman siya nag-hang, hindi naman siya masyado naglalag. And best of all, wala masyadong frame drops, no? So guys, masasabi ko sa inyo, very nice ang ang graphics dito sa Call of Duty, no? Expected ko naman to sa Snapdragon 720G na smooth ang gameplay. Wala akong napapansin na problem, no? And what's best of all, wala naman nafe-feel na hang dito kahit ilang games na ako. And what's nice dito sa game na ito, no? Wala naman nafe-feel na frame drop. Smooth naman ang kanyang gameplay. Wala naman nafe-feel na nag-hang siya bigla momentarily. Wala naman. So guys, comment lang ako dito sa Sabbat Vooplay, no? Masasabi ko yung sounds, no? Pag every time na nag-gunshot, very, yung malutong yung sounds niya. And what's nice dito sa Sabbat Vooplay is hindi nawawala yung connection. So far, no? As far as I'm concerned, nakailang rounds na ako. And what's nice is hindi siya napuputol. Yun naman importante pag nag-gameplay ka eh. Yung TWS mo, hindi siya nawawala, biglang nadidisconnect, madidismaya ka. Siyempre, parang enjoy ka na sa sounds. Then, biglang, all of a sudden, nawawala ka. And, siyempre, iba. Kaya masasabi ko itong Sabbat Vooplay, talagang winner. Now guys, 2 weeks ko na siyang gamit, no? And sobrang nag-i-enjoy ko sa phone na ito. 1 is sobrang gaan niya. And 2, maganda ang kanyang camera. Ngayon, papakita ko sa inyo kung ba't ko nasabi na maganda ang kanyang camera. Tingnan natin kung ilang mga shots dito, no, na kinuha ko over the span of 2 weeks. And makita natin itong mga low light shots na to. Grabe, sobrang dramatic ang kanyang finish, no? Medyo kunti lang kanyang lighting. Then, finocus ko kunti dun sa mukha netong figurine na to. And grabe ang kanyang resulta, ang ganda. Very dramatic. Kahit itong mga ibang figurine na to, wow, di ba? Sobrang ganda ng kanyang shot. Now, may kinuha tayo ng mga sky shot, and masasabi ko siya, okay, very good ang kanyang mga kuha. Sabi ko sa inyo, pagdating sa Reno talaga, believe ako dito sa kanyang capability, no? Then, kumuha ko ng ilang food shot, no, na sinut namin during our taping ng The Ching Chong Tans, no? Food vlog ko pala. Shouting out to sa mga family members ko, no? Na member ng The Ching Chong. Makita mo pag finocus ko tong cheese na to, no? Pag zoom in ko, very detailed. Ang ganda. Despite na 48MP lang siya, masasabi ko siya, wow, ang ganda ng kanyang camera. Then itong mga, no? Makita natin
yung drizzle ng cheese and yung white sauce, no, dito sa pasta, no. Very, very delicious tingnan. Then, kumata na ilang flower shots, no. Yung mga flowers, okay, very good. Matingkad na matingkad. Actually, to be honest with you, wala ako talaga masay dito sa camera ni Oppo Reno 4. Kasi talagang for me, pagdating sa Reno series, ang camera niya is the most outstanding for me. Despite yung processor niya, hindi ganun kataas, could have been better. Siyempre, sana nakuha ko yung 765 variant na nasa Oppo Reno 5G. Pero hindi bale. Ang habol ko naman kanyang camera. Very, very astounding. Very, very nice. Very, very dramatic ang mga shots ko dito sa Oppo Reno 4. Yan. Ito, sky. Very, very nice. Then, tingin naman tayo ng ilang mga zoom shots, no? Yan. 1x, 2x, 5x, and of course, ito ang kanyang 10x shot. Malinaw pa rin siya, no? Kahit umabot na tayo ng 10x. Then, ang night mode niya, very, very nice, no? Pag sa gabi na, ito, halos 6:30 na ng gabi, medyo madilim na, no? Pero makikita mo, ginawa niya ang kanyang sky shot. Halos parang alas 4 pa lang ng hapon. Very, very enhanced ang kanyang photo, no, pagdating sa night mode. Then, makita natin mga ilang mga shots na ito, no, mga flowers. Very, very, very beautiful ang kanyang shots talaga. Then, kumuha tayo ng ilang selfie shot, no. Ito ang selfie ko na walang night mode. Then, ito, nakauna night mode, no. Makita na talaga iba yung difference, no. Pati selfie, nilagyan na rin niya ng night mode. Outdoor selfie, ito ang aking bokeh na outdoor selfie. At ito ang walang bokeh. Makita natin pagdating sa bokeh. Maganda, no? Hindi mo masasabi na parang cheaply made yung camera niya. Talagang well-defined ang aking contouring. Ito ang kanyang camera. So, tumatakbo tayo ng roughly 50 kilometers per hour, no? At kinuha natin tong video na ito. Makita natin very, very stable. No? Despite na hindi na ganun ka-smooth ang takbo na, hindi ganun kapatag ang sahig, no? Pero makita mo na very, very stable. Nilagay ko siya sa windshield, no? Makita mo, despite malakas ang hangin, tumatakbo ka ng 50 kilometers per hour, and ganun ang shot na makukuha mo. Wow! Sobrang stable. Ito ang bagong way ko na pag-test na kung gaano ka-stable ang isang video camera sa isang phone. And for me, ito, thumbs up. As usual, Reno quality. Then, nagkuha rin tayo ng video, no, ng full shot. Ayan, kita natin. Ayan, nagkuha tayo ng video sa full shot, no, at makita natin ang ganda. Very, very detailed. No? Of course, syempre, kailangan maganda rin yung lighting para magandang food kalalabasan nito sa video ng food vlog. Natapos tayo sa ating review ng Oppo Reno 4. And masasabi ko sa inyo na talaga nag-step up siya sa expectation ko. No? As usual, tatak Reno. Masasabi ko sa inyo, hindi ako biased mag-review. And I always tell you kung anong honest opinion ko. Masasabi ko sa inyo, sobrang gaan niya. Medyo nabitin lang sa battery kasi 4,000 mAh. And yun naman ang talagang totoo, no? Kasi 9 hours lang ka na screen on time. Medyo nakakabitin. But other than that, mabilis naman siya mag-charge. And plus, ang sobrang gaan niya. Plus, yung design niya ang ganda. And nevertheless, yung camera maganda pa rin as usual, as expected ko sa Reno series. So guys, ano masasabi niyo dito sa Oppo Reno 4? Nagustuhan niyo ba? O well, okay na sa iyo ng Oppo Reno 3 or Oppo Reno 3 Pro? Comment below and tell me kung ano nagustuhan nyo dito sa Oppo Reno 4. And at the same time, guys, masasabi ko itong Sabbat, perfect pair siya dito sa Oppo Reno 4. Kasi, ang ganda ng kanyang sounds. Lalo kung naglalaro ka or nanonood ka ng Netflix and YouTube, bigay na bigay ang sound nito. Lalo kung nag-gunshot ka sa Call of Duty, marinig mo, hindi tunog lata. Malutong na malutong ang sound nitong Sabbat Vooplay. So guys, kung nagustuhan itong video na to, don't forget to give me a thumbs up. And of course, subscribe naman kayo para hindi nyo ma-miss ang aking mga future review dito sa Gadget Sidekick. Siyempre, huwag nakalimutan panoorin din si Sulit Tech Review at si Pinoy Tech Dad para makita nyo kung ano ang take nila dito sa Oppo Reno 4. So ako nga pala si Richmond. Sana magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Paalam!